Welcome back ulit to Hilda's Kitchen Vlog. At meron na naman akong i-share sa inyo na isang recipe na tsak magugustuhan ng buong pamilya. Ito yung tinatawag na creamy beef with mushroom and Nestle cream. So ayan guys, ituturo ko sa inyo kung paano ko to ginawa. Ayan, bago tayo mag-umpisa sa ating pagluluto, kung ikaw ay bago sa aking channel, please subscribe, paki-ring the bell all na rin para every time na nag-upload ako ay manonotify ka. Guys, itong recipe ko na to, isa itong masarap at napaka-creamy dahil ito ay made of Nestle cream. So ayan guys, umpisahan na natin yung ating pagluluto. Tara! Meron ako dito ng beef, slice lang siya. So itong beef ko, hindi ito siya sirloin. Kaya ang gagawin natin dito ay atin pa siyang palalambutin. Okay lang din yun. Basta meron kayong pressure cooker, makakakain din kayo ng isang malambot na beef. Pwede rin pala, kung wala kayong pressure cooker, makakagawa pa rin kayo nito. Gawin ninyo, pakuluan nyo ng sa mahinang apoy. So, ayan. At meron ako dito ng butter. Kung napapansin nyo, dalawa ang aking nakaseparate na onion and garlic. Onion and garlic. Kasi twice tayong magsusote. At maglalagay ako ng mushroom. At yung pinaka-main natin, yung ating Nestle cream. All-purpose cream. So, kahit anong brand, pwede. At ng soy sauce. So, at black pepper. So, ayun guys, mag-uumpisa na tayo. Magigigisa na tayo. Maglalagay tayo ng konting oil. Konting oil para hindi masunog yung ating butter. Kasi maglalagay tayo ng butter. At ilalagay ko yung butter. So, kung napansin nyo, meron siyang oil at butter. So, hindi na natin kailangang i-melt yung butter. Sabayan na i-melt muna. At ilalagay ko na agad-agad yung ating garlic. Yung purpose nito para hindi masunog yung ating butter. And yung ating garlic, hindi siya kailangan mas sunog. Yung maamoy mo lang yung amoy ng garlic, okay na yun. And i-add na kaagad natin yung ating onions. Susutay lang natin. At kapag naging translucent na yung ating onions, isusutay na natin yung ating beef. So yun na guys, kailangan natin i-brown lang yung ating beef. Medyo mahina lang yung apoy ko guys. I-differential lang yung aking kalan. So, dapat ito ay tuloy-tuloy. Dapat malakas yung apoy. Mahina lang yung apoy ko. So, ayan guys. Nag-brown na yung ating beef. Lalagyan ko na siya ng soy sauce. At ng ating maglalagay ako ng black pepper para pag nilagay natin siya sa pressure cooker, meron na siyang lasa. At ng isang additional sa ating ingredients, isang beef cubes. At mag-a-add ako ng kaunting water para hindi naman matuyuan yung ating beef sa pressure cooker. So yun guys, ilalagay natin sa pressure cooker. Then after mga 30 minutes, babalik tayo dito.
So, ayan na guys yung ating beef. Nilagay ko siya sa pressure cooker. Palalambutin muna siya ng mga. Luto na yung ating, malambot na yung ating beef. Ito siya. So, ayan. Na-pressure cooker ko na. And, ready na for saute. At ayan, nagpainit na ako ng ating oil. At mag-a-add ulit ako ng butter. And another garlic. So, mabilisang sutay na lang to. And ng ating onions. At ilalagay ko na yung ating mushroom. Pinch na black pepper. So, igisa muna natin siya ng mga ilang minutes. Mga 1 minute, 1 or 2 minutes. Okay na. And ilalagay na natin yung ating beef. At hayaan muna natin siyang kumulo. So, ito na siya. So, hayaan muna natin siyang kumulo. Isisimmer muna natin siya ng mga ilang minutes. At tatakpan muna natin. So, magbabalik tayo after siguro mga 5 minutes, guys. After 5 minutes. So, ilulower na natin yung ating apoy. And, ilalagay na natin yung ating Nestle cream. So, kailangan hinahalo siya para hindi siya mabuo. At iwanan lang natin siya na kumulo. Hintayin lang natin siya na kumulo at maluto yung ating Nestle cream. At okay na. Meron na tayong isang masarap na beef with mushroom, creamy beef with mushroom and Nestle cream. So, titikman natin kung okay na. Sarap. So, kapag talaga Nestle cream, may Nestle cream, napaka-creamy talaga niya. Masarap talaga. So, itry nyo ito sa inyong mga bahay, guys. Napakasarap na kadadaling gawin. Hindi kailangan meron kayo ng tenderloin. Kailangan lang ninyong palambutin. Makakagawa na kayo ng isang masarap na beef creamy mushroom with Nestle cream. Another tikim. Parang ayoko nang tigilan. So, at ayan guys. Bago tayo magtapos, kung bago ka sa aking channel, at napak-click ka lang, so, huwag ka nang lumabas. Mag-subscribe ka na. At pakiring the bell na rin ang all para every time na nag-upload ako ay ma-notify ka. Paki-follow na rin ako sa aking Facebook page, Hilda Kitchen Vlog. So yan guys, ready na ito. At magtatap tayo ng ating parsley. So ayan. So yun guys,